Sa Region 12, ito yung tulunan, makilala ng Kitapawan. So binisita ko yung mga evacuation sites doon. Dito sa Davao del Sur, napuntahan ko yung Magsaysay. Tapos yung dito kanina sa Bansalan, sa Digos meron din, no? Ang purpose ko naman kaya ako binibisita is nung nagpunta kasi ako ng October 30 after nung second earthquake. Di ba yung second earthquake is October 16? 29. Hindi, 16. Una. Sumunod is October 29. After October 29, bumaba ako dito, October 30. So nakita ko yung kung anong initial na sitwasyon ng ating mga evacuation sites, no? Nagkaroon lang ng ASEAN noon kaya hindi ako nakabalik agad. So ngayon, kaya ako bumalik dito, gusto ko makita kung ano yung mga improvement ng mga evacuation sites. Kasi nung unang punta ko dito, may mga instruction akong binigay sa mga DSWD personnel. At nakita ko naman na merong improvement in terms of yung sa evacuation sites, in terms of delivery of yung mga food and non-food items, at of course yung social intervention. Kasi nung unang nagpunta ako, ayun yung mga bata ayaw magpunta sa school dahil nagkaroon ng trauma. So sabi ko kailangan 2-3 days or 4 days after na matapos yung shock, sabi ko bigyan ka agad ng psychosocial intervention. So ngayon chinek ko yan. Then at the same time, kaya ko rin binisita, gusto ko rin makita yung mga personnel ko. Kasi from day 1 up to this time, nandoon pa sila Titignan ko siyempre, magiging epektibo lang ang serbisyo nila kapag maayos din yung kalagayan nila. So, okay naman yung mga social workers natin, masasaya naman sila. Kasi, siyempre, pag nakabagyan ng serbisyo at pinasasalamatan ng tao, parang ayun na yung consolation ng mga DSWD workers namin. At yung pangatlo, ayun, yung projection. Yung way ahead namin. In-assess ko, pinakinggan ko sila kung ano pa yung mga kakulangan natin, ano pang dapat natin maitulong. So, pinag-usapan din namin yon. At nakita ko kung anong nangyari sa ground. Siyempre, pagdating ko sa national, pag-uusapan din namin to para ma-ensure natin na talagang masustain natin yung tulong sa ating mga kapatid na nasa evacuation sites. But so far, sir, Sa tingin mo, sir, kaya pa ba na-sustain ng ating government, sir, yung sa mga evacuees natin? Kaya yan. Marami tayong resources. Sa DSWD, meron pa kaming resources kasi sinabi ko nga kanina, ang worst scenario na piniprepare namin is 3 to 5 months or even 1 year. Preparation po ng tulong, sir. Tulong yan in terms of food. Kailangan sabi ko, huwag magugutom. Pero, ayun nga, ang sitwasyon kasi, yung binanggit na rin ni Gob, na para ma-stabilize ang situation, kailangan ma-relocate talaga sila kagad. So, yung issue ng paghanap ng lugar para sila ma-relocate ay move na yon ng ating mga local government units. At kung sakali makita ng relocation site, meron na naman kaming parte doon kasi magbibigay kami ng ayuda para sa pagtayo ng bahay. At the same time, yung livelihood na pwedeng ibigay para doon sa mga nandoon na sa relocation site. Yes.